So hello everyone. Hello. I hope everything is fine. I hope you are great today. So for today's vlog, I'm going to share with you my newbie. Bumili ako kanina ng meat mincer or yung galingan ng karne. Kasi nagsisale kanina, mura lang doon sa Tamini. And then I'm very excited to share kasi matagal ko na itong gustong bilhin pero kaya nga kapos sa budget kayo yun, this is it, napili ko na talaga, and I'm very excited to share with you guys. I hope you enjoy watching it kasi ang ganda talaga niya, and then branded pa siya, so very useful po sa aking kusina. So if you are new to this channel, please don't forget to subscribe, share, like, and hit the notification bell para ma-update kayo sa next video ko. Mostly sa mga ina-upload ko dito is pagluluto and beauty tips. So without further ado, let's open it. Open ako ng bubuksan na natin yung mincer. So I hope guys na sabayan nyo ako until matapos to yung video na to, kasi para makita nyo din yung excitement ko, kasi very tagal ko na itong hinihintay guys. So I love it. So after ko mabuksan to, ipapadala ko to sa Pilipinas. So thank you guys. See you when I see you. So guys, buksan na natin guys. This is it. Meron siyang plato na. So ganito pala siya pag gamit. Ito yung plato niya. Pwede mo dito.
Hindi ko na lang i-assemble ha, kasi di ko marunong mag-assemble dito. Sa Pinas ko na lang i-assemble. So ito yung ano niya, parang dito yata yun. Ay dito, parang dito yata ito. Yan. Yan na yan guys. Hindi ako nagkamali. Tapos yan. Tapos i-close natin yan. So ito yung timbangan niya. Ito yung timbangan. Alam paano ko gawin. Hindi ko alam guys. Hindi ko alam ha. Ano kaya ang gagawin ko dito? I see. Tapos dito. Hindi ko kumain. Oh. Ito pala. Ganito pala. Mali pala yun kanina. Yan. Pasok mo yan sa loob. Yan. Tapos ito, ganyan. Tapos dito ganyan. Guys. Hindi ko marunong, in fairness, hindi ko marunong dito. Ano pa lang. Tapos may switch siya dito. On and off. On. Off. On and off. Ito lang. Ganito lang siya kaganda. Tapos, yun lang. Ito, hindi ko pa alam kung ano to. Dalawa na siya. Pang ano pala yun ng karne. Parang ganyan pala yun guys. Yung para malaglag, para matapon yung karne. Yung ano niya karne. So ito lang, ganito lang kasimple. Sorry guys, dito ilagay yung karne dito mismo sa may sa may plato niya, may butas dito. Tapos yun lang guys, yun lang ang nabili ko kanina. And pang ano talaga to, pang malaking tulong to sa negosyo ko bag uwi ko sa Pilipinas. Kaya yun, ito plato niya. So hindi ko rin alam kung anong gagawin dito kasi mayroong instruction doon.
Tingnan ko mamaya. Yan. Doon ko na i-assemble sa Pilipinas to. Bukas ipapadala ko to, or mga next day, or bukas or next day ipapadala ko na to sa Pilipinas kasi pauwi na din ako. So ito meron dito, tsaka ito hindi ko pa alam kung paano to gawin. Yan, hindi ko rin alam. Ito parang yan, parang ganyan. Ganyan siya. Siguro. Hindi ko rin alam. Pati ito. Yan ang hindi ko pa alam. Saka yan lang. So, marami siyang pwede siya isipin na natin yung sa cartoon niya. Ayan, ang problema ko lang dito is yung saksakan. Dito. Sige lang ha. Sabihin ko lang siya kasi hindi. So, kung tingnan natin dito. Kasi hindi siya dito, hindi siya pwede so ganda guys. Stainless blade siya. Yung blade niya stainless. Talaga dito stainless blade niya stainless ang blade, tapos reverse function, max power 2000 watts. Nag-sale ko to guys hanggang bukas. If you want to buy, you can buy tomorrow. So, meron siyang 2 years warranty, kaya lang pauwi na ako ng Pilipinas, so hindi ko na ito magagamit yung 2 years warranty. So, thank you so much guys for watching, and I hope you enjoy. See you on my next vlog. Shalom. Thank you.